So, simulan natin dito sa headphones. Ayan. Pag Luwag talaga. Okay, dito na tayo. Okay, hawakan ko na lang. Okay. Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Sa wakas, ito na yung review ko ng MaxFit 61 na 60% mechanical keyboard at WH-01 wireless headphones ng Fantech. Okay. Simulan natin sa headphones. Okay, kung mapapanood nyo yung or napanood nyo na yung unboxing video ko, dito na lang, click nyo na lang dyan. Sinabi ko doon na parang pang audiophile ang itsura niya. 'Di ba? Pag titingnan niyo naman talagang headphones siya. Headphones siya kasi hindi kita yung mic. So hindi siya headset. Okay, 'di ba? 'Di ba? Simple lang 'yan. Hindi mo naman masisi, 'di ba? Pag titingnan ko, unang impression ko sa totoo lang, hindi ako masyadong nag-expect sa headphones na 'to. Pero hindi niya ako na-disappoint. Wow! Bass kung bass. Ang ganda ng mga sounds na lumalabas sa kanya. Nagulat rin talaga ako. Kasi marami akong nagamit na iba. Alam mo yun, di ba? Ang dami ko na na-review. Usually, sasabihin ko, wala siyang bass. Ganon. Wala siyang masyadong bass. Pero ito, hindi naman siya super ma-bass, pero hindi mo masasabing mahina ang bass niya. Okay siya. Sakto ang bass niya. Pag nakikinig ng music, okay na okay siya. Nice ang details, malinaw, okay rin yung mga high pitches or yung tinatawag nilang treble. Okay? Pag minsan-minsan may maririnig kang distortion, ako pala, may narinig akong distortion, parang nahahalong noise, ganyan. Pero sa mga piling parts lang ng music. Pero yun nga, siguro pag hindi ka ganun ka-observant, di mo siya mapapansin. Pero dahil reviewer ako, medyo kailangan ko siyang pansinin or hanapin. During games, so mostly, Valorant ko siya ginamit kasi for me, mas importante yung sounds ng Valorant kaysa sa Dota. Dota kahit walang sounds, mabubuhay ka. Valorant, pag wala kang sounds, mamamatay ka literal. Okay? Diba? Gets nyo? Diba? So, yun. Malinaw naman yung mga sounds niya, complete ang details, pati yung direction ng footsteps, okay naman, kuwang-kuha niya. Malakas rin ang putok niya. De, joke lang, syempre. Malakas yung mga putok ng baril. Alam mo rin kung saan nanggagaling yung putok ng baril. Okay? Ayun. So, medyo ang negative lang na nakita ko sa sound niya is yung medyo mahina siya compared sa other headsets, headphones, ganon. So, mas nilalakasan ko lang yung Windows pag gamit ko siya. Siguro mga nasa around 80 yung sound ko pag ito yung gamit ko. Tapos minsan, napuputol-putol rin yung sound niya. So, ganun. Yung parang napuputol siguro yung signal kasi wireless nga siya, di ba? Pero paminsan-minsan lang naman, bihira. Pero at the same time, mapapansin mo talaga na naputol yung sound. Pagdating naman sa connectivity niya or sa connection niya, isa lang reklamo ko. Actually, reklamo na naman. Pero minor naman. Sana, natatandaan niyo yung mode nung pinatay mo siya. Kasi every on ko, kailangan ko siya ibalik dun sa low latency mode. Importante kasi yun sa akin talaga, guys. Dahil low latency dapat talaga ang mga headsets. Dahil pag delayed yan, nabaril ka na, late mo maririnig, di ba? So, yun nga, every on, babalik ko siya sa low latency mode. Pero maliit na problema lang naman siya. So, in terms of delay, nasabi ko naman na sa unboxing ko na halos wala siyang delay. So, okay siya sa akin. Nagagamit ko talaga siya. Kasi kung isipin nyo, halos wala akong nakita pa na ganitong price range siya, nasa below 2,000 pesos, na halos zero ang delay niya. Marami akong ibang na-try, hindi ko na na-post dito. Talagang may delay siya. Makikita nyo talaga. Ito, okay na. Okay ang low latency mode niya. Pwede ko ma-recommend to. So, paano nga ba gawing low latency mode to? Okay, so nasa manual naman siya, pero turuan ko na rin kayo. So, pag on mo sa kanya, i-hold mo lang tong nasa pinaka-ilalim na button for around 3 seconds siguro. Tapos, pag nag-green na yung ilaw niya, yun na, nasa low latency mode ka na. Diba? Simple lang. Pagdating sa battery naman niya, rated at 60 hours, sabi sa box niya. Okay, so matagal yun 60 hours.
Sa gamit ko, oo nga naman, matagal nga naman siya. Sa sobrang tagal niya, hindi ko na na-keep track kung gaano katagal ko na siya nagagamit. Okay? Pero hindi ko siya na lobat. Okay. So sa Windows, 70% pa nga nakasulat eh. Pero hindi ako naniniwala. Pero okay na rin. Wala naman signs of low batting siya. Tama ba English ko? Low batting? Low battering? Okay. Basta yun. Kasi dati may na-charge ako. Kasi dati, may na-try akong headset. Actually, pinadala rin sa akin. Kaso hindi ko na na-review. Hindi ko na-post dito. 2 hours lang, lobat na siya. So, diba? 2 hours? Ano ba yun? Diba? Ano ba? Bata? Hindi pwede magbabad? Diba? Ito, tumatagal talaga. Mga ilang days ko siya. Siguro mga around 5 days. Pero syempre, hindi naman 24 hours a day ako maglaro. Diba? So, pero tatagal siya. Yung mic naman niya, kung hindi nyo pa napapanood yung unboxing video ko, tara, pakinggan natin ulit ngayon. So yes guys, nandito na tayo sa review video na okay lang. So, parehas lang. Nagma-mic test lang ako, kaya nagsasalita lang ako. So, sinasabi ko lang kahit ano. Okay? So, ayan. May naririnig ba kayo sa labas? Alam ko kasi sa unboxing video, medyo pangit yung mic niya. Pero, huwag kayong mag-alala. Napakaganda nito. Napakaganda ng sound. Yung naririnig mo ang importante. Wala ka nang pake kung ano yung sinasabi mo. Yung lumalabas sa'yo. So, malakas siya. Diba? Lakas ng mic. Pero yung linaw, parang hindi ganun kalinaw. Diba? Medyo mahina siya dun eh, pagdating dun. Ito yung kahinaan ng headphones na to. Oo, malakas siya. Pero yung clarity niya, medyo talo siya dun. Sayang lang, ang ganda kasi nung quality ng sounds niya. Sayang talaga. Pero yung mic, masabi lang may mic. Diba? All in all, above average for me ang headphones na to. Siguro, pwera na lang yung mic niya na meh, diba? At saka yung pag-drop ng signal or yung distortion, siguro perfect na to. Diba? Yun lang yung problema niya. Yung dalawang yun for me. For just 1.9K, feel ko okay na siya kasi hindi pa nga ako naka-encounter na 2K below na walang delay. Halos walang delay talaga siya. Feel ko yun yung pinaka-selling point dito, yung walang delay na yun. Ang hindi ko lang naman trip dito is yung pagiging generic headphones na looking niya, di ba? Yung parang talagang pang audiophile lang, tapos generic pa. Pero, okay naman. Matagal ko siyang sinuot. Siguro sa isang araw, suot ko siya mga at least 3 to 5 hours, ganyan. Di naman sumakit yung tenga ko. Malambot naman to, at saka makapal, di ba? Yung ear cushions niya. So, okay naman siya. Tapos, yung sinabi kong madulas, madulas pa rin siya hanggang ngayon. Actually, di ba? Nasa bloopers ko nga siya. Ang dulas kasi talaga niya. Pag suot mo na siya, hindi naman na siya gumagalaw. So, okay lang. Hindi siya manggugulo sa'yo. So, tara na sa keyboard. Yung 60% mechanical keyboard nila, ang MaxFit 61. Ayan, naka-plastic pa. So, unang gamit ko ng MaxFit 61, napansin ko na lumilipad yung kamay ko habang nagta-type sa kanya. Actually, specifically yung right hand ko, parang floating siya. So, agad-agad naghanap ako ng palm rest. Kasi nga, medyo hindi siya recommended pag ganun yung itsura. Kasi yung kanan ko, oo, nagpo-float. Pero yung kaliwa ko, yung wrist ang nape-pressure. Pag nape-pressure ang wrist nyo, mas masama yan. So, dapat ang nape-pressure sa inyo, wrist, palm pala, okay? Ang nape-pressure dapat is yung palm part, hindi yung wrist part. Kaya tinawag ko siyang palm rest dahil yung palm dapat ang nagre-rest doon. Dagdag kaalaman. So, malamang hindi talaga sapat yung rubber feet dito. Sana meron siyang kickstand, di ba? Pero dahil 60% siya, ewan ko, medyo standard looking na rin kasi talaga siya. Ganyan halos lahat ng itsura ng 60% eh. Pag iisipin mo, wala ka na rin talaga mabago sa design niya. Kasi syempre, pag 60%, ang habol nila is yung pagiging compact. Kaya nga 60% eh, di ba? So, for me, ang pinakamababago na lang nila dito is yung material niya. So, isang kinatuwa ko dito sa MaxFit, yung notification lights niya. Kasi nga 60% na siya, wala nang pwesto para maglagay ng dedicated notification area, di ba? So, pag naka-on tong caps lock, Windows key, at saka yung FN, iilaw sila na white. O, di ba? Kaso, yun nga, white. So, pag white yung keyboard lights mo,
hindi mo rin maispatan na naka-on sila. So, kailangan mo gumamit ng ibang kulay. Isa pa, pag pinindot mo or hinold mo yung FN, iilaw ng white yung mga may kakombo ng FN. So, di ba, mas mabilis mo na makikita kung ano yung mga kailangan mong pindutin. Pagdating naman sa switches and typing experience, okay naman siya, yung Otemu red siya, so may blue version din sila neto. Hindi naman ako nagka-problema, pero medyo mushy lang ang feeling ng Otemu Reds na to. Ewan ko, alam mo medyo membrane yung feel niya. Medyo lang naman, konti lang. Tapos, napansin ko, medyo malakas yung tunog ng spring netong switches na to. Hindi ko alam bakit. Parang hindi ko naman napansin sa iba. Ewan ko, chinek ko rin sa Cherry Reds ko, hindi rin naman ganon. So, tara, pakinggan natin na maigi. Pakinggan nyo yung pinging sounds niya pag nagtatype ako. Pero in fairness, mabilis sugutin lang ang Otemu switches niya. Akala ko dati kasi pag Otemu, mahirap na hugutin yung switches. Kasi yun yung experience ko sa Rock Elise. Yung pala, sa Rock Elise lang yun. Siguro nasa PCB lang rin. Ang hirap kasi talaga hugutin nung Otemus ng Rock Elise. Lastly, ang software at ang lighting niya. Isa lang ang hindi mo kayang gawin kapag hindi ka gumamit ng software. Yun ang pagpalit ng lighting colors. Kaya mo palitan yung lighting modes, lighting speed, at saka yung brightness, pero yung lighting colors talaga, hindi ko nakita kung anong pipindutin. So, typical naman yung software niya. As usual, pwede mong palitan ang function ng bawat keys. Pwede mo gawing media, ganyan, whatever. Change ng lightings, yung mga lighting modes, at saka nandyan na yung lighting colors. At paglagay ng mga macros. Ewan ko. Very easy to use. Diba? Tara, lighting modes. So, bakit mo bibilhin tong MaxFit 61? Personally, hindi talaga ako 60% user. So, siguro hindi siya MaxFit sa akin. Okay.
Pero nakita ko, currently priced at 2.2K siya. So, siguro medyo on the pricey side siya, lalo na't maraming other options na cheaper at hot swappable rin. Ang nakita ko na panlaban talaga nito is yung 5-pin switch compatibility niya. Promise, maraming ibang other switches na magandang matry nyo. Actually, hindi ko pa kasi na-try talaga yung iba. Pero kasi, wag naman sana na ma-stuck ka lang sa Optimus. Diba? So, if ever na may budget ka naman, feel ko magandang option rin to. Anyway, hanggang dun na lang. I would like to thank again Fantech Philippines for sending me these items. So, like this video na lang kung nakatulong naman ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. And my other social medias na lang. Sige na. Let's do this again. Bye-bye!